Say hi! Hi! Naipit akong tiyan. Sarap fish, no? Ay, darating. Iwan ko ako sundin. Wala pa kang driver. Here at the Subdivision. Iba gawin. Bulaga! Hi! Traffic! Traffic! Nag-uwi kayo tulog-tulog eh. Welcome to Compostela! Charot lang! What's up, mga explorers? What's up? Hello, everyone, and welcome to our vlog. Kasing din ng lapas sa kahapang nataho. Welcome to Cascades! What do you know? That is the pool area at our back. And now we are on our way sa lake area. Punta na kami sa lake area. Loves me. Buong. Loves me not. He loves me. He loves not. Charo di morot. Nasa bridge ako. It's so hot.
ni sir? Feeling na ako ka-exercise. Kayo sila doon payay. Maayo kayo ni sir, basta kwan. Kanyang. Tilayo lagi kayo, te. Feeling na ako kayo. Higda, matigay, dapat tingay mangusog ka, te. Ay, murag ana ni, te. Mangusog ang nasa likod. Ano man na, day. Sus, naaragin, te. Feel na ko, ingon ana, dyan sakto, te. Luhay kayo nasa likod ako. What's up mga explorers? The struggle is real, explorers. Yes! Ay, sus, naaragin, te. Wala, kailan mo glayo kay mi ganina. Sakit kaya mong likod. Karon nakabalo, nakuasa. Hi, Jan. Naara de ka, nasapnan ta na ka. Now I understand. Kinahanglan de diri mo sandik. Paningot pamiktaman ay hasan. Day wag siya ni sulti day. Diri di dapat masandig. Layo kay ni gisandig. O di ba? Hi, Steph. Hi din. At awesome ka din. What's up mga explorers? Nandito po kami ngayon sa lake. Si Tita din ko. Hi! Hello mga ka-explorer. Hello! Linot mo siya na exercise dira para sa mga tanan ganahan mo strong ilahang bagtak, no? Mga dyan Mudag ko. Mudag ko ang bagtak. Kadong nami sa London Bridge. London Bridge is falling down, Falling down, falling down, London Bridge. We are here in Cascades Nature Park in Barangay Magay, Compostela, Cebu. This is a newly opened nature park. Actually, nung September 15 pa lang yung soft opening nila. So as you can see, limited pa lang yung mga facilities and mga activities nila dito. They have pool and lake. Dito sa lake, pwede kang mag-kayaking, feeding ng fish, at iba pang activities. Tips sa mga gustong pumunta dito, actually limited pa lang yung food nila since kaka-open pa nga nila. So they allow you to bring your own food and your own drinks as long as you clean as you go. And also, you need reservation bago magpunta dito kasi nga they are practicing social distancing pa rin. So kailangan limited pa lang yung mga bisita nila. So you need to reserve and you have to wait for the confirmed booking bago kayo makapunta dito. Ilalagay ko sa description box yung mga details kung ano pa yung mga activities nila dito, magkano ang kailangang bayaran, paano ang papunta dito, and other details. So that ends our exploration for today. Please do subscribe to my channel para updated kayo sa mga more exploration natin. Thank you for watching and please explore responsibly. Thank you!